Tapos pag ikaw nag-bobtag eh. Bye! Mamaya na lang. Hi guys. Si John. Ayaw nga. Ito pala ang aming king badger pala. Isang hi naman dyan, king badger. Ito si kastaklit pala to. May tulog. Okay, Jelay. Ang tinatawag ko, Jelay. Si Riga parang si Lord Father sa damit. Ako sino yung ex ni ayun, si Freedom. Yeah.
Hello, ex-mommy. Ayan.